For sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Established through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, lalaking nanloob sa isang burger stand, dinisarmahan ng tindera. 2 sundalo patay sa sagupaan ng militar at rebelde sa Apayao. Publiko binalaan sa mga peking online donation drive. Postponement ng barangay at SK Election 2022 hindi pa pinal. Kauna-unahang aquarium cafe sa La Trinidad, Benguet, silipin. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Malam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Sa pool sa CCTV ang pagnanakaw ng isang lalaki sa isang burger stand sa Baguio City. Napansin ng tendera na baril-barilan ang armas ng suspect kaya inagaw niya at hinabol ng ito'y papatakas. Narito ang report. Sa videong kuha ng CCTV camera ng isang burger stand sa Ferguson Road, Baguio City, pasado 1:46 ng hapon kahapon, makikita ang pagdating ng lalaking nakasuot pa ng kanyang helmet. Umorder ito sa tindera na kinilalang si Erica. Kasunod nito'y pumasok sa tindahan ang lalaki dahil mayroon daw itong tinataguan. Ngayon po, kalmado lang po ako kasi baka meron nga pong tinataguan. Pero nung tinitignan ko, ma'am, wala naman po talaga. Kaya binubuksan ko po yung pintuan dun sa ano. Tapos sinasara niya po ulit. Pinapakiusapan ko siya na ng maayos na, "Sir, pwede pong lumabas na po kayo kasi hindi po talaga pwedeng magpapasok dito, sir." 1:56, makikitang nag-uusap ang dalawa. Di nagtagal, bumunot ito ng baril. Nagpumiglas naman si Erica habang nililimas ng lalaki ang pera nga abot sa 3,000 piso mula sa kaha. Pinipilit niya po ako na pautangin ko daw siya ng pera, ganyan, bigyan ko daw siya ng pera. Tapos, ay wala din akong pera, sir, pare-pares lang po tayo. Sige na po, sir, labas na po kayo kasi bawal po talagang magpapasok dito. Tapos yun po, bigla po siyang lumapit sa akin. Tapos may hinugot po siya sa bag niya. Tapos tinutok niya po sa akin. Nung una po, ma'am, nagulat ako kasi nakita ko baril. Matapang niyang inagaw ang baril. Inisip ko na lang, tignan ko muna kung totoo o hindi. Nung una po, inisip ko wag po akong sisigaw kasi baka iputok niya po yung baril sa akin. Kaya nagkalmado lang po ako, ma'am. Tapos nung kinukuha niya na po yung pera sa kaha, naisip ko iluluwang yung kapit niya sa baril, kaya po kinuha ko na po. Kumaripas ng takbo ang lalaki at sinundan ni Erica habang hawak ang baril-barilan. Hindi na nakuhanan pa ng CCTV ang mga susunod na nangyari. Nasaksihan naman ito ng tauhan ng kabilang tindahan. Biglang nagulat na lang ako, sumisigaw ng tulong yung kabila. Hindi ko naman po alam kung ano yung tulong na kailangan niya, kung heart attack ba siya or biglang na-fade, gano'n. Tapos nagulat na lang ako, biglang tumakbo yung lalaking naka-helmet, tapos sumunod yung service crew. Nung pagtingin ko, akala ko po, nag-aaway lang na parang magjowa. Tapos nung nakita kong may hawak ng baril yung service crew, pinapalo na niya yung guy na hold-upper. Biglang binato nung hold-upper yung pera, tsaka yung na-order niya. Tapos hinabol ko po siya, ma'am. Tapos sumakay po siya sa motor niya. Doon ko po siya naabutan sa may motor niya. Ini-start niya na po. Hawak ko yung baril, ma'am. Hinampas ko po dito sa likod niya. Tapos kinalmot ko po yung kung saan niya hawak yung pera. Para yun po yung pati po yung mga hawak niyang binili niya pong burger.
naiwan niya po. May dumaan po ma'am na nakamotor din, trinay niya pong habulin pero hindi niya daw po nahabol. Pasado 1:00 ng hapon kanina natunton at hinuli na ng mga pulis Baguio ang suspect sa kanyang inuupahang bahay sa barangay Trancoville. Kinilala itong si Marby L. Clarete, 23 anyos, tubong Tagbilaran City, Bohol at may nakabinbing kaso ng robbery at carnapping. CCTV na nakuha, na-identify siya, and we made some profiling and we found out that he has a standing warrant of arrest for carnapping. So with that, we followed up yung yung dun sa address niya, na tuntun natin yung address niya. At yun, na-serve po yung warrant of arrest niya and he was positively identified by the victim. Panibagong kaso ng robbery with intimidation ang ipipila sa suspect. Pinuri naman ng PNP ang katapangan ni Erica. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pinag-iingat ngayon ng publiko sa paglipanan ng mga nanghihingi ng donasyon online para sa mga naapektuhan ng lindol sa Northern Luzon. Magbabalita Sofia Pagaduan. Yung utos po ng Pangulo ng Preposition, perfect ho, timing. Kasi naibaba na ho natin. So nandito lang ho sa bayan ng Banggit, nandito na para sa ilang bayan po dito. May parating pa ho tayo galing po sa ating regional warehouses para ibaba po another 5,000 to 6,000 po na food boxes. Meron po kami pamimigay. Tuloy-tuloy ang pagbuhos ng tulong sa mga naapektuhan ng lindol sa Abra. Naging mabilis ang pagtugon ng pamahalaan sa mga biktima ng magnitude 7 na lindol, mag-iisang buwan na ang nakalilipas. Bukod sa agarang tulong ng mga ahensya ng pamahalaan, dumagsa din ang tulong mula sa iba't ibang pamahalaang panlalawigan, lalo na sa probinsya ng Abra. Kaya paalala ng grupo ng nagkakaisang samahan para sa kapayapaan at kaunlaran, mag-ingat pa rin sa mga bogus na mga nanghihingi ng donation online. Sa inilabas na press statement ng grupo, nakasaad dito na may ilang panawagan ng donasyong nagkalat online. Pinapayuhan kasi ang mga magbibigay ng donasyon na ideposito ang mga tulong na pera sa isang personal account. Mag-ingat lang sa publiko na kung sino yung pinagbibigyan ng mga tulong. Kung pwede sana na kung meron silang itutulong ay idiretso na nila sa mga taong nasalanta. Pagkatiwalaan natin ang gobyerno na sa DSWD na lang. Kung may mga organizations man na katulad ng mga women na gustong tumulong, alamin muna nila yung mga background, i-check background nila muna kasi may mga organizations kasi na sinasabi nilang from government or NGO, hindi naman natin sinasabi na lahat ay katiwalian, may katiwalian sila, pero yung ibig kong sabihin na gustong tumulong na walang kapalit. Base sa kanilang report, ang mga account na ito ay maaaring may kaugnayan sa ilang grupong politikal na kabilang sa CPP, NPA, NDF. Posible daw kasi itong mapunta sa mga gawaing pang-terorismo. Siyempre ngayon, pandemic pa hanggang ngayon, yun yung kasi mga weaknesses natin na pag sinabihan tayo na ano bang nagawa ng gobyerno sa atin, ano bang nagawa ng gobyerno sa inyo, may naitulong ba? Yun ba yung itatry nilang i-brainwash ikaw and then ibibigyan ka ng something na tulong, yun pala may kapalit. Kaya nga sinasabi ko na sana mag-ingat-ingat sa mga taong hindi kakilala, lalong-lalo na po kung hindi nila yung first time na makita. Payo ng grupo sa publiko, idaan lamang ang mga donasyon sa mga lehitimong organisasyon o ahensya gaya ng DSWD o mga LGU. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Inaasahang malaki ang tulong ng bagong tayong multi-purpose centers ng mga magsasaka at mangingisda sa probinsya ng La Union sa pagbangon ng probinsya mula sa pandemya. Magbabalita Sofia Pagaduan. Malaki ang pagkalugi ng mga magsasaka at mangingisda sa La Union sa halos 2 taong pandemya. Kaya ang ilang negosyo napilitang magsara.
Nitong 2022 lamang, naitala ng Philippine Statistics Authority na may 13.9 poverty rate incident ang La Union. Mataas ito kumpara noong 2018 na 5.2%. Kaya ang pamahalaang panlalawigan ng La Union may plano para makabangon ang industriya ng pagsasaka at pangingisda sa probinsya. Isa na rito ang pagpapatayo ng mga multipurpose centers sa ilang munisipalidad. Matagal na inaantay na proyekto at magkakaroon na rin tayo ng groundbreaking. So it can be an area or pwede siyang center ng ating mga kaprobinsyaan para kapag, for example, kailangan nilang magtipon-tipon, kailangan nilang mag-meeting or kailangan silang kausapin ng mga barangay or ng local government unit officials natin. Actually, maganda yung situation ng multipurpose centers because katabi lang niya yung mga barangay halls. Aabot sa higit 50 mga mangingisda ang makikinabang sa itatayong multipurpose center sa Barangay Kanaway sa lungsod ng San Fernando. Isinagawa ang groundbreaking noong 7 ng Agosto. Daan-daang magsasaka din ang makikinabang sa bagong tayong multipurpose center sa Barangay Kalungbuyan, Balawan, La Union. Alinsunod ang proyektong ito sa puso agenda ng La Union. May mga konting tulong din po kaming maipapamahagi na inyong pagsasaluhang magpapamilya. Puso Agenda stands for people-centered and driven governance, universal access to basic needs, sustainable and progressive economy, at orderly, sustainable, and resilient component LGUs and barangays. Doon sa S, di ba, PUSO, dun sa Sustainable and Progressive Economy, meron tayong tinatawag na sub-program or sub-activity or initiative na promote modernized agricultural development. If we are able to provide our farmers and fisher folks itong mga multi-purpose center na to, mas magagawan natin sila or mabibigyan natin sila ng modernized way of agriculture and fishery, diba? Inaasahang maraming mga residente ng La Union ang makikinabang sa nasabing proyekto. Ang mga naturang proyekto ay parte lamang ng pagkamit ng probinsya na maging heart of agritourism in Northern Luzon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Bilang paghahanda sa pagsisimula ng klase sa Lunes, idinaos ng isang barangay sa lungsod ang libreng gupit para sa mga estudyante. Pagpapaganda sa mga silid-aralan, kanila ring tinututukan. Narito ang kwento. Nagmistulang barbershop ang opisina ng Sangguniang Kabataan ng Brooks Point. Ito'y dahil sa libreng gupit para sa mga estudyanteng magbabalik eskwela sa Lunes. Isa dito ang apo ni Elaine na si Yumebrel. Sobrang ginhawa po sa mga bata, lalong-lalo hindi sila masyadong lumalabas. At balik eskwela na po sa Lunes, kaya malaking ginhawa din at saka lalong-lalo na sa kanila, sa mga magulang din. Ang mga barberong libreng gumupit, kapwa mga kabataan. It's to give back sa community natin with all the blessings we had as a barber. Siyempre, as a good citizen na rin sa Baguio and sa Philippines, I have to give back sa mga children. Sa akin, this day means a lot to me kasi I like to give back to the community and especially focus ko talaga na tulungan sa mga next generation. Maliban sa mga estudyanteng magbabalik eskwela, nabigyan din ng libreng gupit ang ilang magulang at mga residente. Yeah, libreng pukis kasi marami ng mga kabataan na kung saan talagang nasa bahay lang, mahaba na yung hair, tapos hindi sila well-groomed. Yung iba is hindi na makapunta sa town kasi syempre sobrang bilis na, no? Wala na silang ample time to prepare. So nilapit na namin yung programa and libreng gupit. Namigay rin sila ng mga bag na may lamang hygiene kit at ilang school supplies. Nagtulong-tulong din ang mga youth volunteers sa pagdidisenyo ng mga silid-aralan. Masayang-masaya dito ang gurong si Jeremy. This brigada, actually we are very thankful that the community is really a part of it, especially our youth. As you can see, they're helping now. The seniors are also part of it.
the community as well, the BCPO and Bureau of Fire, and especially the partnership we have with the SK. Ikinagulat man ng SK chairman na si Van ang postponement umano ng barangay at SK election, masaya pa rin siya kapag mabibigyan pa ng isang pagkakataon para magsilbi sa mga kabarangay niya, lalong-lalo na sa mga kapwa kabataan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, 2 sundalo patay sa sagupaan ng militar at rebelde sa Apayao. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Isang malungkot na balita na patay ang 2 sundalo sa engkwentro ng militar at rebelde sa probinsya ng Apayao. Paghabol sa mga tumakas na rebelde tinututukan. Magbabalita Charles Limon.
Hindi bababa sa 30 miyembro ng CPP-NPA ang nakasagupa ng 98 Infantry Battalion ng militar kahapon sa Barangay Leneng, Kabugaw, Apayao. Nagsasagawa kasi ang mga sundalo ng pagpapatrolya sa lugar matapos madiskubre ang ilang pansamantalang pahingahan umano ng mga rebelde. Yung pagkakadiskubre ng mga food cache and the temporary hideout ay connected din dun sa mismo nangyaring encounter kahapon. Mula noong 8 ng Agosto, umabot sa 2 pansamantalang pahingahan at iba't ibang taguan ng pagkain ang nadiskubre ng militar sa bayan ng Coner at Kabugaw sa Apayao. Dahil dito, sinundan ng militar ang posibleng galaw ng mga rebelde. At sa masukal na bahagi ng Barangay Leneng sa bayan ng Kabugaw, nagtagpo ang puwersa ng militar at mga rebelde. And just yesterday, noong August 18, ayun naman, aktuhan mismo ng tropa ng 98 Infantry Battalion, yung more or less na 30 CTG members dyan sa vicinity ng Barangay Leneng ng Kabugaw, Apayao, which is, kung estimate natin, nasa 8 to 10 meters away from the center o sa mismong barangay, mismo nearest community ng Barangay Leneng. Unang napatay sa palitan ng putok si Second Lieutenant Naser Dimalanes ng Philippine Army na mula sa Dato Odin Sinswat, Maguindanao. Sumunod namang napatay si Private First Class Jaime Fontanilla Jr. na mula sa Luna, La Union. And ito namang si PFC Fontanilla ay nahanda na rin yung pag-a-assist sa kanya pabalik sa kanilang residence sa La Union naman. Inaalam pa ng militar kung saang grupo galing ang mga nakasagupang rebelde. Posibleng galing ang mga ito mula sa kilusang larangang Guerrilla North Abra o di kaya ay mula sa Regional Centro de Gravidad ng Ilocos Cordillera Regional Committee. Hindi pa makausap sa ngayon ang mga kapamilya nila Private First Class Fontanilla at Second Lieutenant Dimalanes habang nagluluksa pa ang mga ito. Sa ngayon ay pinaigting pa ng militar ang hot pursuit operation laban sa mga nakasagupang rebelde. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hindi pa pinal ang postponement ng barangay at SK election ayon sa COMELEC dahil sa kawalan ng batas na magpapatupad nito. Magbabalik sa report, Charles Limon. Inaprubahan ng Committee on Suffrage at Electoral Reforms sa Kongreso noong Martes ang motion para ilipat ang barangay at SK elections sa December 2023. Natuwa ang ilan, pero ang iba ay hindi. Pero paglilinaw ng COMELEC, ang naturang desisyon ay hindi pa pinal. As of now po, wala pa tayong cancellation ng barangay and SK elections. Kasi po, it will take a law that will be passed by Congress for us to stop po sa operations namin in preparation for barangay and SK elections na dapat December 5, 2022. So, yung pong law, as of this moment, there are 38 bills that are passed in Congress asking for the postponement of the barangay and SK elections. Upang maisapinal umano ang mungkahing ito, kailangan muna ang pagkakaroon ng batas na susundin ng COMELEC. Kailangan daw ay dapat magkaisa ang Kongreso at Senado sa pagbalangkas ng batas para sa postponement. Yun lang, iba-iba ang mga bersyon ng mga mambabatas sa planong paglilipat ng barangay elections. Pero po ito pong postponement nila na binabalak nila, i-hold daw po nila 6 months after, or pwede naman sa May daw of 2023 or December na po of 2023 ang ating SK and barangay elections, just in case matuloy po yung pag-pass natin ng law to postpone the elections. Kaya habang wala pang batas, patuloy pa rin ang COMELEC sa paghahanda ng barangay at SK elections. Ngayon patuloy pa rin tayo sa paggawa ng ating activities tulad ng we are already inspecting polling places and precincts kung ito ay operational pa, pwede pa naming magamit. Then mag-establish na po kami ngayon ng makeshift tents or precincts or polling places for yung elderly, senior and then pregnant women at saka PWD. Hindi pa umuusad sa ngayon ang pagtalakay ng Senado ukol sa paglilipat ng nasabing eleksyon. Pero naghain na ang ilang mambabatas para sa nasabing adhikain. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hindi lang kape ang hatid ng isang cafe sa La Trinidad, Benguet, kundi aliw sa mga customers. May kwento si Sofia Pagaduan.
relaxing, homey, and full of fishes. Iyan ang tampok sa kauna-unahang aquarium-themed cafe sa La Trinidad, Benguet. Iba't ibang isda ang makikita rito. Kaya habang kumakain, tiyak na mahuhumaling ka sa panonood ng mga isda sa aquarium. Ang ganda ng concept kasi para ka rin nasa nature eh. And then, study shows din na yung ating aquariums or fishes indoors nakakatulong sa stress. Magtanggal ng stress. Aquascaper si Dan. Isa siya sa mga nagpapanatili ng kagandahan ng mga aquariums sa Fishbowl Cafe. Aquascaping, in my definition, is para siyang landscaping, underwater. Yan. With the use of woods, live plants, and then yung fishes. Yan. And creating a naturalistic design na parang close to nature din siya. Dahil dito, naisipan ni John na itayo ang cafe na tema ay aquarium. Yung story behind ng Fishbowl Kitchen is yung partner ko gusto niya magtayo ng cafe. At the same time, may sister sila na vet at saka nagbebenta rin sila ng mga fishes. At it so happened na pet lover din si partner ko. Tsaka gusto niya magtayo ng cafe. Pinag-merge nila yung idea ng fish kasi yun yung possible na pwedeng dagdag sa food or displays, yung fish. Kwento ni John, hindi naging madali ang pagpapatayo nila ng cafe. Pero marami ang katuwang niya sa pagpapatayo nito. Naisip kasi namin nun, ang daming nawalan ng trabaho. Farmers natin dito sa Benguet, mga local suppliers, syempre wala na silang trabaho. Lahat siguro back to zero rin eh. Kaya kami, inisip namin na we go local ulit, na bumili sa kanila para mag-build up ulit yung mga business ba, parang tulungan lang kasi at the same time kailangan din namin ng supplies. Tutulungan din namin yung mga local suppliers na sa kanila kami bibili para rin may benta sila, ganun. Tsaka yung mga nawalan ng trabaho, nag-hire din kami ng mga staff para at least makabawi man lang. Kaya sa sipag, tiyaga at pagtutulungan, nabuo niya ang kanyang cafe. Bukod sa mga aquariums, patok din ang mga alok na pagkain na gawa nga mula sa mga lokal na mga produkto. Ilan sa mga ito ay ang kakaiba nilang kamote pizza at kinuday. Bali po, yung kakaiba po dito is mostly sa akin is yung tong kamote namin eh. Yung kamote namin gusto namin i-innovate yung native kamote natin. I-innovate namin, i-infuse namin sa mga food and beverages namin po. And then tong isa po is yung kinuday rin po dahil homemade po namin yung kinuday, and then yung mga mostly sa mga vegetable namin, mga salads namin is homegrown po namin. Kahit nasa millennial fan na tayo or anong tawag ito, nasa parang pagandahan na yung labanan ng mga pagkain ngayon. Pero sa akin, napaka-proud pa rin sa akin dahil yung pagkain namin is gusto namin na native pa rin siya, simple pa rin siya, pero mas kasali na rin, pwede na rin siyang kasali sa tawag nito, sa mga gagandang pagkain, or pwede na rin siyang sabihin na ano tawag nito, bago na rin. Bago sa tingin pero native pa rin siya.
Hatid din ni John ang pag-asa sa mga empleyado nito sa pagbibigay sa kanila ng oportunidad na magkahanap buhay. May payo naman si John sa mga nagbabalak magtayo ng mga kakaibang negosyo. Gustong mag-start ng business, mag-focus kayo sa goal ninyo, maniwala kayo sa sarili nyo, trust in yourself, mag-focus kayo sa goal nyo, and then, syempre huwag kalimutan si Lord. Always pray. Yeah. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Dito naman tayo sa profesyon ng mga abogado na kung minsan sinusumpa na dahil ang simbolo nila ay buhaya. At meron tayong mga kasama sa profesyon na ang tawag sa kanila ay Japanese saw. Bakit? Kasi yung lagaring hapon pupunta sa left, pupunta sa right. At ito ay bawal na bawal sa mga abogado to represent clients, no, who are of conflicting interest, meaning sa kanya na yung plaintiff, sa kanya pa yung defendant. So, under the codes of professional responsibility ng ating Integrated Bar of the Philippines as well as ng Supreme Court, ito yung Rule 15.03 or Canon 15, bawal ang lawyers to represent conflicting interest. And if a lawyer is found guilty of representing conflicting interest, he can be penalized by suspension or a maximum of disbarment. There are actual cases na dinicidan na ng ating Korte Suprema, and siguro, although hindi na natin magitin kung sino itong mga abogado na ito, once you find out that your lawyer is representing you and your opponent, then it is incumbent upon him or her, no, to withdraw from the cases na hinahawakan nyo for you and yung kalaban mo, because that is considered unethical practice. Meron ba exception to the rule? Meron ding exception na kinikilala. Halimbawa, ikaw ay kliyente ng abogadong ito 30 years ago at meron siyang bagong kliyente na kinuha siya against you, ang client niya 30 years ago. Can this be allowed? Yes, it is allowed provided yung lawyer will make a full disclosure doon sa former client niya that he is representing a new client against you. And if you accept that fact, then that could be considered as an exception to the rule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Lalaking ilang beses humarap sa bingit ng kamatayan, hatid ay kwento ng inspirasyon. Ang detalye susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway,
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAW! Sa milk din ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Inspirasyon ang hatid ng isang lalaking ilang beses nang nakipaglaban sa bingit ng kamatayan. Ilang beses itong nabaril at nakipaglaban pa ito sa cancer. Narito ang kwento. Mula sa napakalaking chandelier, eleganteng mga wine bottles at wine glasses, teapots at mga plato, tila ikaw na ang bida sa pelikulang Beauty and the Beast pagpasok pa lamang sa restaurant na ito sa loob ng isang hotel sa Baguio City. I'm actually a fan of Beauty and the Beast po. And when I walked in po, it felt like you're in the movie po. Dagdag pa ang mga inihahaing pagkain na hindi lang aakit sa panlasa, pero maging sa mga mata. It's yummy and the right amount of ingredients are put in the food po. It's made out of dreams, love, inspirations, and sprinkles of hopes. I've thought about this long time ago, and it's been on my mind for some time now, and I am so happy that it's materialized already. Pero sinong mag-aakala na ang taong nasa likod ng mala fairy tale na kainan ay dumaan pala sa napakaraming paghihirap. Some time ago, I was a violent of a violence. I was shot 5 times sa car ko. And after surviving that incident, I realized that life is too short. And life is too short to let go of things that are important and that are dear to you. Na-hold up kasi ito noon sa loob ng kanyang sasakyan. Dahil sa pangyayaring ito, pinili niyang mangibang bansa. Dito muling nagsimula ang isa pa niyang kalbaryo. I was depressed. I didn't take care of myself that well. After 2 years, after recovering from the wounds, nagka-cancer naman ako. I was diagnosed stage 2 pancreatic cancer. Tinaningan na raw ang buhay niya noon ng doktor ng 6 na buwan. I just cried for some time and I asked the doctor, what can I do to heal myself? Sabi ko, I want to fight. Araw-araw siyang nagpupunta sa ospital para hindi ito malaman ng kanyang pamilya.
Nagpunta rin siya sa Malaysia para dito labanan ang sakit sa pamamagitan ng chemo at phytotherapy. At nang gumaling, dala ang lahat ng pinagdaanan, agad itong umuwi ng Pilipinas para ipagpatuloy ang pangarap na restaurant. When it's asked sa akin, all the memories come back, but I have to live with it. It's part of me now, and this experience has made me strong. Si Bench ay isa ring kilalang rakista sa lungsod at ang kanyang mga kinukuhang trabahador ay mga displaced musicians o kaya'y mga single mothers. Kanyang advokasya, tulungan ang mga taong tila wala ng pag-asa sa buhay. Sa bawat taong makikilala niya, kanyang ikinukwento ang mga pinagdaanan para magbigay ng inspirasyon at paalala sa mga tao kung gaano kasarap ang mabuhay. Ika nga nila, live your life like it's your last day alive. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Happy weekend! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, lalaking nanloob sa isang burger stand, dinisarmahan ng tindera. 2 sundalo patay sa